mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Red Horse Beer Inuman Wisdom. Kung masarap ang simula, sulit ang ending. Tama! Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong alkabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Makikitsing Yaango na Huwebes Pangasinan Dagupan. Asumpalay na ay balay ng kapaborito RJ Jimenez. Wadjala so Saray Balitan Matwa. SBM say kabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa ya ipasabi na sa lawas yon kaaro kapaborito yo JCB Joseph Kanilang Bakani. Kantabay tayo technical side si Mr. END Engineer Nixon Dakal dan si Engineer JFC Jail Franz Kayabyab. Agi Petsan Bilagagik agaw lalamot na Huwebes at sa bulan na Hulyo taon 2026. Pero al-alwaran nyo ni so kapapawa yo at kapkaabungan nyo at atang tanagagik lapod dasay so bagyon Inday. Antayo mo la si Inday walay bit-biton oran. Siyempre na walay bit-biton oran ag kayo man papauran. Tapyan jaruntan at ag kayo napanateng agauntan. Wala laray arom ya balay yanan suspindi na say klase and one is say bali na basista atatong tanagagik pero saray arom ya balay angga pumat so pimaway ya suspension manlapot opisina na say LGU agagik ira. Tani sa ibabaga na pag-asa, aliwalan super typhoon, maong labat. Ta aliwalan na super typhoon, ya ay so pag-asa agagik, so bagyon Inday, yan to unog ad report na sa pag-asa. At naguno yan, nakabatan tayo mismo at pag-asa, no antula, iner, so babatikan tula, na sa bagyon si Inday. Ya sa international name to ya, Babi.
Bali-bali nga rin tanto Bavi. Ne ang gapi papasikian met sa ti Babi talagang singaran to tay bagyo, international name to tan Babi. B-A-V-I. Aliwan sa may ililitsyon niya. Ay bagyo ya you already sound frustrated. Very familiar kayo sa atin niya salita at ating tanagagik angang ko. Ano siya pa yung nalapantutan niya salita. You already sound frustrated. Noon kayo familiar at i-refresh ko so sa memory yo at ating tanagagik. Ya say nanlapantutan. Say nanlapantutan at ating tanagagik ya salita. Ya you are frustrated. At ang gapi arom no agsi presiding officer Senador Chis Escudero. Siyempre ang ibagaan tutan ay you say kwantot you already sound frustrated kwanto ay si katutan so balikas to at sa may abogado na prosecution at sa may untutuloy ya may agawa karuman ya questioning our interpolation na sa defense at sa may impresenta na prosecution ya witness da so pa may witness da aman so sa may tawag to sa man NBI may NBI agent at atong tanagagik ya si katuman so sa may unaan primero ya inyarap da insalang da agagik ditan at ongoing ya impeachment trial ng Vice President Sara Duterte. Although suspended at sayan ago no lunes la lunes lalamot so ipawil da agagik. Nesay kwanto then presiding officer Senador Francis Chis Escudero sa gitna ng pagdinig say kwanto at kinan attorney Ligutan say awawa ito at singa kinmat amay very confident mat ya abogado well walay man dinayo pero dyan pa kadang ko singa asibok very confident pero object lang object. At no confident ka witness mo, kaman object. Ta siyempre no confident ka witness mo, wala may pananisham niya, ang gano balik-balik taranday tapat sa may witness mo, ang kapipagam. Agauntan, balit object kay. Kaya sa ikwanto lalaingan, dan Senador Francis Chis Escudero, you already sound frustrated. Kwanto. Pero pimaway so katuan at sa tanya agaway interpolation at atin tanagagik. At sa tan so imparuntal da ya witness da atin tanagagik. At sa tay ginawa ton transcription of the investigation. Antoy mabata-batar ya salita to diman ya I have no personal knowledge kwanto ay wala te witness e bagaton I have no personal knowledge kwanto agagig tajad sa may transcription to wala ray word ya ang gapo siya sa may word ya detainee na in-transcribe to man so sa may aid noon tumibabaga to may aid ng Vice President Sara Duterte ya interviewon da agto ni sulat tay detainee so ibig sabihin hindi kumpleto yung kanyang transcribe na napanood niya sa video may kulang-kulang.
At isa pang pinaka-importante sa lahat, if you are doing some investigation, bakit hindi nila inimbestigahan yung Romanov threat na tinatawag? Na sinasabi ni Atty. Binluan, yun ang dahilan. Yung Romanov threat na yan, yun ang dahilan kung bakit nabanggit ni Vice President Sara Duterte ang sinasabing pagtatangka. Pagtatangka sa buhay ng Pangulo, ng First Lady, at ng then former then Speaker of the House. Kasi may pagtatangka. And the prosecution admitted, kwanto ng Defense Counsel Mark Binluan, the prosecution admitted that the video does not prove any fact other than its existence. The prosecution has no other competent evidence to prove that Vice President Sara contracted an assassin. The truth of the matter is this: she and her family were threatened, kwanto. Wadyatanay, so satan niya balikas na sa Defense Counsel ya si Attorney Mark Binluan. Of course, yesterday, talking about VP Sara's statements during the November 23, 2024 press con, Senator Judge Risa Ontiveros stated, and I quote, "None of these statements are proof that the Vice President actually contracted an assassin or hired one. She is absolutely right." She then asked the question, why are these acts impeachable? To this question, the prosecution responded, "We understand that these statements may not actually 100% prove that she in fact contracted an assassin. End of quote. Hence, the prosecution admitted that the video does not prove any fact other than its existence. In simple words, there is no proof of any contracting of an assassin. The prosecution's admission before this honorable court made the respondent's position clear. The prosecution has no other competent evidence to prove that VP Sara contracted an assassin. Ang testimonya ni Kalilong, gaya ng iba pang ebidensya kuno ng prosecution, ay hindi sapat para patunayan ang paratang na ito. Trying to prove this stretched narrative using a hodgepodge of materials is a waste of this honorable court's time and the Filipino people's money. Si VP Sara na mismo ang nagsabi na hindi assassin ang kinausap niya. This term only came from people who took her statements out of their proper context and tried to exaggerate them for what they really meant. The truth of the matter is this: she and her family were threatened. And while her response was unconventional, it was justified. What triggered her response was a question about Operation Romanov, which is the plot to eliminate VP Sara and her entire family. The NBI's own records prove this. In the minutes of the meeting of Dency Reyes' interview, he said, and I quote, "May press con kasi earlier than that, sabi niya, parang hindi lang niya gusto daw, sabi lang niya, gusto daw siyang patayin daw, according to her ni Speaker. That was during a press conference the day before, November 2022. End of quote. During the virtual press con, Princess Maui mentioned Operation Romanov again, and even warned her about her safety. Reyes talked about it, Princess Maui reiterated it, but the NBI gaslighted it. When VP Sara uttered those words, she was not responding as Sara Duterte, the Vice President, but Sara Duterte, the wife, mother, daughter, and sister, who only sought to protect her own and her family members' lives. Operation Romanov is in place, and the threat against their lives is real. VP Sara became the target of unauthorized intelligence and surveillance operations by government operatives that exposed her family to high-level risks and security threats, thereby causing intense trauma and uncontrollable fear. Her homes in Davao and Manila were profiled, and this is proven by classified casing reports. Her trusted security personnel were removed.
her schedule of official functions like the one in Naga was leaked by intelligence agents and her security was heavily compromised. In sum, the prosecution was right in using the term culmination. But the prosecution's interpretation is wrong. Rather, when VP Sara left the administration, she suffered various forms of threats and harassment for many months from the powers that be, and the culmination was her statement on that fateful early morning in November 2024. She didn't commit an impeachable offense. She drew the line in the sand and said, enough is enough. That is the meaning, and that is the context. Finally, as to the alleged grave threats and inciting to sedition, these are defined by the revised penal code and are punishable by prisión correccional. Thus, these fall under the jurisdiction of the MTC or first-level courts. These charges are not other high crimes as contemplated by the Constitution as grounds for impeachment and are therefore not impeachable. After all, VP Sara was fighting two important battles that day. One against the threat to her family's life and another against the life of the ordinary Filipino, constantly suffocated by the immense weight of corruption, which she talked about during the press con. She never incited sedition, she merely echoed the voice of ordinary Filipinos. Her message that day only reflected what was already in their hearts and minds. There was no betrayal of public trust. She actually upheld the people's trust as she spoke for and behalf of the people. Thank you, Your Honor. Thank you, Attorney Vidluan. Sir, Si Katutan nagagik Si Katutan, so sa may statement to ng Attorney Binluan na sa defense panel. Dasatan ya gawa ya tuloy-tuloy ya impeachment trial kinan Vice President Sara Duterte. Hello, good morning kay Sir Danny Caras. Actually, sa kwantulanti may aman so yung presentadan witness da agagik na si Senior Agent John Mark Calilong na National Bureau of Investigation o NBI. Inamin to agagik. Inamin to na hindi original o direktang recording ng controversial na press conference ni Vice President Sara Duterte noong November 23, 2024 ang ginamit sa kanilang investigasyon. Ang naturang press conference ang naging sentro ng kaso matapos ang umunoy mga pahayag laban kina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at iba pang personalidad. At dadsaya so sa may mikatun agaw karuman nasa may impeachment trial, imbaganon Calilong sa ilalim ng cross-examination na ang video na kanilang nakuha, yon cross-examination pala no ha? Sa ilalim ng cross-examination na ang video na kanilang nakuha ay mula lamang sa internet at hindi ang mismong original na recording ng naturang press conference. The video itself, sir, is publicly available. That's why I performed the recording kwanto. Lumabas ang pag-amin ng NBI witness habang sinusuri ng kampo ng depensa ang pinagmulan at pagiging tunay ng mga ebidensyang inihaharap sa ng prosecution. Layunin ng depensa na linawin ang pinagmulan ng video na ginamit sa investigasyon at ang batayan ng testimonya ng testigo sa nagpapatuloy na impeachment trial. So sa araw na to suspended, yung impeachment trial sa Monday na po magre-resume. Pero si Inday kaya, suspended kaya si Inday? Tignan nga natin si Inday kung nasaan na si Inday. Pakinggan po natin ang report ng DOST Pag-asa. Ito po ang ating 5 a.m. update ukol dito sa bagyong Inday na may international name na Bavi ngayong araw ng Huwebes, July 9, 2026. Sa nakalipas nga na 6 na oras ay mas humina pa bilang isang typhoon category na lamang itong bagyong Inday at huling namataan ang mata nito sa layong 925 kilometers silangan ng Northern Luzon. Kahit humina po ito ay malakas pa rin naman po ito na bagyo. At kung mapapansin nga po natin, marami pa rin po yung mga naaapektuhan nitong wind field at mga rain bands nitong bagyong Inday dahil nga po malawak yung sakop
ng bagyo. Yung taglay po na hangin nito ay aabot ng 175 kilometers per hour at pagbugso naman po ay aabot ng 215 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Within the next hours, inaasahan po natin yung malalakas na hangin dito pa rin po sa may Northern Luzon, specifically sa may Cagayan Valley, maging sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, maging dito po sa may Aurora and Catanduanes. Inaasahan din po natin kasabay nung mga malalakas na hangin nitong bagyong Inday ay meron din pong dalang pag-ulan itong bagyo. Aside naman po sa mga nabanggit na lugar, kung mapapansin po natin sa mga ngayong araw nga po or ngayong mga panahon na ito ay meron na din pong nakakaapekto na mga outer rain band o mga pag-ulan nitong bagyong Inday dito po sa may Bicol region and also dito sa may Eastern Visayas. Expect po natin throughout the day meron po tayong mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar dulot naman nitong bagyong Inday. And also patuloy pong pinapalakas at hinihila ng bagyong Inday ang habagat patungo naman sa may Palawan, Visayas, and also sa may Mindanao. So expect po tayo na makulimlim na panahon, kalat-kalat din ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito po sa may Mimaropa, maging sa may Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm, and also sa may Lanao del Norte, Sultan Kudarat, South Cotabato, and also sa may Sarangani. Yung mga pag-ulan na ito ay maaari pa rin pong magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon naman po sa ating latest forecast track and intensity, ito nga pong si Bagyong Inday ay typhoon category na lamang ngayon at kikilos po ito pa northwestward at hindi na nga po natin inaasahan na maglandfall sa anumang bahagi ng ating bansa. At habang binabaybay po nito ang North Philippine Sea ay inaasahan po natin masihina pa po ito ngunit mapapanatili pa rin ito ang kanyang typhoon strength habang papalabas na ng ating area of responsibility by Saturday. Pinaka-close approach po nito sa extreme northern Luzon ay by Friday evening or Saturday morning. At nakikita natin, maaari po ito nga mag-close approach o maaari din pong maglandfall dito po sa may northern part ng Taiwan by Saturday. And then by Sunday ay mas hihina bilang isang severe tropical storm habang naglandfall na po ito sa eastern coast ng mainland China. Ngunit yun nga po, hindi lamang po ito or kung mapapansin nga po natin, malawak nga po yung apektado ng wind field nitong bagyong Inday. Maaaring hanggang kung susukatin nga po ang diametro ng bagyo ay nasa between 1,700 kilometers po yung kanyang lawak. Kaya kung ipoproject nga po natin itong yellow na circle dito po sa track ng bagyo, ay meron pa rin po tayong mga wind signals sa may northern Luzon sa susunod pa na mga araw. Ito naman po yung mga probinsya na may nakataas na wind signal number 1 o yung makakaranas ng mga malalakas na bugso ng hangin nitong bagyong Inday, yung mga nasa color blue, sa may Batanes, Cagayan, maging sa may Babuyan Islands, Isabela, northeastern portion ng Quirino, Apayao, northern portion ng Abra, maging sa may eastern portions ng Mountain Province and Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Aurora, maging sa may northern and central portions ng Catanduanes. 39 to 61 kilometers per hour po na mga bugso ng hangin ang inaasahan natin sa mga probinsyang ito. Ngunit kahit wala po tayong wind signal sa ibang bahagi naman po ng Pilipinas, maaari pa rin po tayong makaranas ng mga pabugso-bugsong hangin dulot naman po ng habagat. Ito naman po yung ating rainfall forecast na makikita sa ating Si Katutan at ating tanagagig sa report na Pag-asa to, ha. So mahina na po siya, isa na lang po siyang isang typhoon, hindi na po super typhoon na gaya ng naunang forecast ng Pag-asa, ha. Pero breaking news po tayo mga kapaborito, ni Simabog sa Bulkang Kanlaon, Naniman, 7:36 ng umaga. Ayon sa PHIVOLCS, nagkaroon po ng ongoing moderately explosive eruption ang bulkan na kalaunan naman ay nagtapos bandang alas 7:36 ng umaga.
SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray MBTF, managbalitay tila. Tan fake news, suntuloy kaya rin inasaren pakabatan pa imano manlalapunid saray manangantabay. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ
Radyo Pangasinan WJD 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi nga saray matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kantabayo, sa Lawas Karo, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SBM Saray Balitan Matwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM Saray Balitan Matwa sa ikabusol na Saray MBTF managbalitay tilatan fake news. Soon tuloy agagik kaulop kantabi ni sa Lawas yung karo kapabortiyo JCB Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:37 sa oras sa atatin tanagagik. Hello, good morning kay Sir Maxi Solis at kay Mr. A na nakaantabay na po sa atin kanina pa. Good morning. Sir, Mr. A na lang ang tawag ko sa iyo, ha? Walay report at atin tanagagik na sa Binmali Municipal Police Station. Jadsay balita da at atin tanagagik ay sa kuya press release. Isang hinihinalang street level individual ang naaresto ng mga operatiba ng Binmali Municipal Police Station sa isinagawang buy-bust operation noong gabi ng Hulyo 6, 2026 sa bayan ng Binmali. Ang operasyon ay sinagawa sa pagkikipag-ugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 1 bilang bahagi ng patuloy na pinaigting na kampanya ng kapulisan laban sa ilegal na droga. Sa naturang operasyon na kumpiska mula sa suspect ang ilang pakete ng hinihinalang shabu, buy-bust money, at iba pang mga bagay na pinaniniwalaang may kaugnayan sa isinagawang illegal na transaksyon. Matapos ang matagumpay na operasyon, isinagawa ang kaukulang pagproseso at pagdudokumento ng mga nakumpiskang ebidensya alinsunod sa miiral ng mga alituntunin. Ang suspect ay nasa kustodiya na ng Binmali Municipal Police Station at nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So itong tipa na commendation. So sa Binmali Municipal Police Station at sa tay suot dagagik kontra at sa tay illegal ya droga. Ditan at bali na Binmali. For your information, sa ating mga kapulisan sa bayan ng Binmali, pakicheck na rin din po. Kasi kanina lang umaga, nakareceive po ako ng report na dyan po sa Barangay Basing, Binmali, Pangasinan, may napulot mong isang pakete ng sigarilyo and allegedly,
may karga. May karga. Ang sinasabi nila asin, pero I doubt nga asin yan kasi usually ang asin hindi inilalagay sa pakete ng sigarilyo, gauntan. So, nakuha na, I think it's now under the custody of two kagawads there, si Kagawad Susan saka si Kagawad Bert. Pakicheck na lang kung ano yung karga ng paketing yon. It looks like asin. It looks like asin, pero pakicheck na lang. Kasi very abnormal na maglagay ka ng asin sa pakete ng sigarilyo. Gauntan. So, pakicheck na lang, ha? So, bakit natin nabanggit ito? Mga kapaborito, illegal na droga. Actually, may mga nakawan pa na nare-report maging sa social media. At kanina napaisip tayo dahil nabanggit kanina na yung budget or yung income ng munisipyo, it's not for a certain individual or a particular person, but it's for the people of Binmali, Pangasinan. Sinasabi nila, tao ang makikinabang. At ang sagot naman ng Matuan Liknaay Binmali at ating tanagagig na sare tutuuditan, dapat lang. Because that is our taxes, kunda. Yan yung mga buwis natin na binabayad natin sa ating bayan. So dapat lang babalik sa atin yung binayad nating tax in terms of services, in terms of addressing the needs of the people. And speaking of the needs of the people, nabanggit din doon na dapat ito will address the day-to-day need of the people. Ano nga ba yung mga day-to-day need of the people of the Philippines? Ito po yung mga day-to-day need. And when we say day-to-day need, ito yung mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao sa Pilipinas. And the same is true dyan din po sa bayan ng Binmali. Because we are, after all Filipinos. And we live in this country, the Philippines. Agauntan. So, ang mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao sa Pilipinas ay katulad ng basic human needs saan man. Pero may mga tiyak na aspeto dahil sa kultura, ekonomiya, klima at lokasyon. Urban tulad ng Manila versus probinsya. Siyempre, dumay panagbilay da Manila, ta urban city, dumamat sa panagbilay tayo dyan, probinsya, gauntan. So, ano ba ang pangunahing pang-araw-araw na pangangailangan ng tao? Tayo, na mga human beings. Ano? Food. Pagkain. Ito ang pinakamalaking bahagi ng budget para sa karamihan. Staple na pagkain like kanin, rice, isda, gulay, itlog at karne ng manok or baboy or baka. Gauntan, Ayong ano yung mga karaniwang kinakain ba natin na mga tao, na mga Pinoy? Tinulang manok, kanyan gabagabay day bubuyog, tawalay manok ditan. Agauntan, tinulang manok, adobo, sinigang, pritong isda, at street food tulad ng kwek-kwek o kaya mga fish balls. Okay. Pero, meron po yung tinatawag nating buwanang gastusin. Gastos mo sa pagkain, gastos mo sa pamasahe, gastos mo sa pag-aaral, gastos mo sa damit. Ito yung mga buwanang gastusin din natin na para sa isang tao, humigit kumulang 4,900 to 10,000 pesos para sa groceries, para sa mas mataas na pamilya. Marami ring Pilipino everyday namimili sa palengke para mas mura. Gaon tanatatong tanagaging. So, yan, pagkain. One of the needs of
needs ng isang human na tao gaya natin. Ng tao gaya natin. Okay. Pagkain. Second is tirahan, pabahay, housing, shelter. Anong ginagawa natin kung walang bahay? Nagrirenta. Sa Manila, kaya sa metro areas, ang bayad nila sa renta mga 15,000 to 35,000 monthly para sa isang bedroom. Isang bedroom lang na apartment. Sa probinsya, mas mura, minsan 7,000 to 15,000. Kasama rito ang maintenance tulad ng repair sa baha, bagyo, pera pa kuryente, o kaya bayad sa tubig. Gantan. So, food, tirahan, pabahay, housing, shelter. Number 3, tubig at kuryente, utilities, water and electricity. Kuryente, mataas lalo na sa tag-init dahil sa aircon o electric fan. Ang average, 2,000 to 7,500 pesos bawat buwan, depende sa consumption. Sa tubig, humigit kumulang 400 to 1,000 pesos. Sa internet pa, Wi-Fi, mobile data, 1,000 to 2,500 pesos. Importante para sa work, sa school at communication. Number 4 is transportation. Kailangan natin sumakay ng jeep, tricycle, bus, MRT, LRT o kay Grab. Magkano ang araw-araw natin pamasahe? Something like 100 to 300 pesos depende sa distansya at traffic. Gas para sa sariling sasakyan o motorsiklo. Ano ang karaniwang problema? Traffic sa lungsod, sa mga probinsya, sa mga munisipyo at baha sa tag-ulan. Number 5, kalusugan at hygiene, health, personal care. Kailangan natin ng gamot, vitamins, doktor. Kailangan din natin ng serbisyo ng PhilHealth at iba pang insurance para makabawas at balog ya bill, ya bayaran tayo sa ospital, aguntan. Mga personal items, sabon, toothpaste, shampoo, sanitary products, kaukulan nyo tayo toothpaste. Tanong kapi toothpaste yo, agda kayo gabay katungtungan. Ang kauntan. Lalo na mahalaga dahil sa tropical climate, yun, kaya kailangan natin yung kalusugan. Tulad ngayon, may flu, may dengue, yan ang mga kalaban ng katawan natin. Kauntan. So next, number 6, edukasyon. Education para sa mga may anak. Pambayad sa tuition, baon, allowance, school supplies at uniform. At kahit sa public school, sabihin mo ng public school, hindi pa rin po libre yan. Kailangan pa rin ng mga bata, dapat may baon at iba pang gastos. Gantan. Alangan niyo ang Lobirad Public School at Aglaramakan. Agad dinarasan matira. Gantan. Number 7, iba pang mahahalagang pangangailangan. Damit at household items. Damit para sa trabaho at bahay, walis tingting at iba pang gamit sa bahay. Komunikasyon, load para sa cellphone. Yun. Lalo na ngayon, mga Pilipino, hindi mabubuhay kung walang cellphone. Amuntan. Libangan at iba pa. Tapos emergency savings para sa bagyo, sakit o biglaang gastusin. Maraming Pilipino nangungutang para sa daily needs. Tapos ito ang realidad. Cost of living para sa isang tao sa lungsod, humigit kumulang 30,000 to 60,000 pesos bawat buwan. Walang renta po yan. Pero para sa comfortable life na tinatawag, mas mababa sa probinsya. Para sa pamilya ng 4, 50,000 to 100,000 pesos depende sa lifestyle. Okay. At ang realidad is this, maraming nakatira sa poverty line. Kaya priority ang pagkain at tirahan. Inflasyon sa pagkain at kuryente ay malaking issue. Kaya kung nakatira ka sa specific na lugar, somewhere like Manila, Cebu or probinsya, may mga specific na sitwasyon yan.
So gaya ng mga nabanggit po natin, yan po yung mga daily needs ng taong bayan. Yung bang solar light, it addresses the daily needs of the people? Tanong ko lang ha. Yung bang solar lights, it addresses the daily needs of the people? Siguro, pwede. Lalo sa mainit ng panahon, kailangan nating may electric fan. Yan is, kung merong solar light sa bahay mo, aguntan. O kung meron kang solar panel sa bahay mo. Yung solar lights, sa street lights lang yun eh. Sa gabi lang po natin napapakinabangan yun kung sakali. But, tanong natin, ito bang street lights na to, nakaka-address, nasasagot niya, natutugunan niya yung daily needs ng tao? Yung mga daily needs na nabanggit natin, na ipoprovide po ba niyan yung solar lights na yan? O isa lang ang napoprovidehan ng daily needs dyan? O yung contractor lang ang napoprovidehan ng daily needs niya? Kasi siyempre doon kayo bumibili ng solar lights sa gawang tanatatong tanagagig. So si Katutay Matulik na Ibin Mali, they're asking for it. Yung bang mga solar lights na yan, nakakatugon sa daily needs ng taong bayan? Kaya bakit nagkakaroon ng krimen? Bakit may nagnanakaw? Bakit may nalululong sa illegal na droga? Or nagtitrade ng illegal na droga? Because of poverty. Kasi kailangan nila yung mga basic needs. Una at higit sa lahat, pagkain. Pangalawa, shelter, pabahay. Naalala ko na naman, yung housing project dyan sa Papaguyan. Kailan nyo ipamimigay yung housing projects na yan, yung mga units na nandyan sa barangay Papaguyan? Ano bang plano nyo dyan? Panayaman na to? O panayaman na anyani? O panayaman na agayat? Panayaman na gilata? At higit sa lahat, panayaman na anto may masibay kyo? Tumaytawag tuyay? May mandural na kyo? Walad nguroy dilak, ako naguyo, tulungan niya pa. Tabunoy! Yun. Antoy, gabayon minabang, sipay labayon minabang sa tanya housing projects. To o tabunay, o gilata, asipot, utot, o anyani. Remember, kayo na rin galing sa inyo mismo, sabi nyo, to address the daily needs of the people. Anong gagawin natin dyan? Sayang ang pera ng taong bayan. Bakit hindi ninyo ipamigay? Bakit hindi ninyo ipagamit sa taong bayan? Para hindi sila magnanakaw, hindi sila magre-resort sa pagbibenta ng illegal na droga, gauntan. Kasi kapag ka na-address ng tama yung daily needs ng tao, walang krimen. Would you agree? Pag ang tao busog, pag ang tao may sirahan, may masisilungan, pagka mainit ang araw, o umuulan o bumabagyo, satisfied sila sa kanilang buhay. Magnanakaw pa ba sila? Hindi na. Magtitinda pa ba sila ng illegal na droga? Hindi na rin. Di ba? Kaya nga ang tanong nila, yan ba mga solar lights na yan, na ibibigay niya yung daily needs ng taong bayan? It came from you. Kayo nagsabi. Di ba? Tao ang makikinabang to address the daily needs of the people. Where is yung daily need ng taong bayan? Asan?
Nakakapag-provide ba yan ng pagkain? Nakakapag-provide ba yan ng shelter? Nakakapagbigay ba yan, nakakapagbigay ba yan ng transportation? Kuryente sa bahay nila? Nakakapag-provide ba yan ng kuryente sa bawat bahay ng mga taong bayan? It doesn't address the needs of the daily people, of the daily needs of the people. Iyan, si Katutan sa Matuan Liknay Binmali, agaw tanatatang tanagaging. They are asking for it. Oh, andyan ang 300, more or less 300 million na sinasabi nyo na income ng bayan. Oh, at sabi nyo, tao makikinabang para ma-address yung daily needs ng taong bayan. Ito, binangkita natin. Ano yung mga daily needs? Pagkain. So when we speak about pagkain, you provide jobs for them. You provide trabaho for them para magkaroon sila ng pagkain. Hindi naman natin sinasabi na lagi na lang ayuda. Gauntan. Di ba? Bigyan mo rin sila ng halimbawa puhunan. Tulad ng ginagawa ng Samapa, nagbibigay sila ng fingerlings. Para meron silang something na to start with. Agaw tanatatang tanagagig. Para sa mga kababayan po natin na magbabangus. O para hindi sila magnakaw, hindi sila magre-resort sa illegal drugs trade. Sikaratan Sumatuan Liknay Binmalay. So again, at atong tanagagikira. Binmalay, huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na maaasahan. SBM, Saray Balitan Matwa. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tila tan fake news. Akalubakan tabay lang ula sa ilawas yung karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. The technical side si Mr. END tan si Mr. JFC. Antabayan ang susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito! Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka Binmalay. Ituloy mo ang laban, bangon ka Binmalay. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o Binmalay. Ituloy mo ang laban, bangon o Binmalay. SBM
M. Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na saray matuan nagagawa ed balay.